What's up? Yes, Papalab here ng YPL Stana para sa panibagong tutorial na pwede nyo kapulutan ng konting kaalaman. Ang tutorial natin at ang ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng sound effects sa ating OBS Studio na magamit sa inyong live streaming sa YouTube or sa Facebook. At tuturo ko lang sa inyo kung paano i-command ang ating sound effects. Disclaimer lang, hindi po ako technical expert. Ang technical expert po at aking mentor ay si Manong Bluetooth TV na siya nagtuturo sa aking mga diskarte about YouTube and Facebook page. Kaya guys, kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, subscribe at click the bell button para update ka sa mga tutorial ni Yes Papalab. Kaya intro lang ako, simulan natin. Let's get it on. Yan guys, nandito na tayo sa ating laptop. Bigyan ko muna kayo ng idea kung paano mag-download ng sound effects sa ating laptop para may idea po kayo. Punta po kayo sa inyong Chrome. Ayan, ako nakapag-ready na ng isang sound effects. Click nyo yung share. Then, pag-copy nyo, open kayo ng bagong tab. Hanapin nyo ang MP3 converter. YTMP3 YouTube to Music. Ito pinakamadaling gamitin at ginagamit ko. Then copy natin dito. Kailangan nakaano siya. Kung gusto niyo na may video, click niyo yung MP4. Kung gusto niyo music lang, sounds lang, MP3. Total MP3 lang naman kailangan natin. MP3 lang ang ating i-download. Yan. Then download MP3. Ayan, may kita sa may gilid yung ating download. Ayan. Ayan, nasa gilid ang ating download. Na-download na siya, kaya punta tayo sa ating OBS. OBS na tayo. Yan. Andito tayo sa ating OBS. Nakikita nyo ating OBS. Andyan may kita ang scene. Kung gusto nyo nang gumawa ng bagong scene, click nyo lang ang plus. Then type nyo kung anong gusto nyo. Kung Facebook, bahala kayo. Pwede kahit anong title dyan. Then, ito na, magdadagdag na tayo ng ating background. Click mo na ito. Maglalagay na tayo ng sound effects sa ating scene. Click nyo itong plus. Nakikita nyo yung plus. Yan yung plus. Click nyo yung plus. Then, image source. Image source, lagay nyo kung anong sound effects nyo. Kung tawa, pwede rin. Tawa, yan, lagay nyo tawa. Then, okay. Browse. Hanapin natin yung ating tawa. Meron na akong mga sound effects dito. Ayan, kung tawa, hanapin natin ang tawa. Saan ba ang tawa dito? Ito, yan. Boom! Yan ang tawa. Huwag nyo pong i-click ang loop para di po siya lobas agad. Hayaan nyo lang siyang ganyan. Then, boom! Media source. Then, ano ba? Wow. Yan, wow. Then, okay. Then, browser. Browse ulit. Then, gawin natin yung children's wow. Yan. Wow effects. Yan. Then, para hindi makalat sa inyong scene, pwede nyo pong gawan siya ng folder. Yan. Gawa kayong folder. Lagay nyo sound effects. Yan. Then, okay. Then, click nyo to. Pasok nyo dito. Pasok nyo, yan. Yan, para malinis po yung itsura ng inyong scene. Pag gusto nyo makita kung nasa yung mga music nyo, yan lang. Yan lang siya. Ayan.
Then, paano siya magkakaroon ng command? Punta tayo sa ating settings. Lipat ko muna yung aking camera sa kabila. Yan. Ito tayo sa kabila. Nakita nyo yung settings. Click nyo yung settings na yan. Then, ayan, nandyan ang may kita yung general, stream, output, audio, video, hotkeys, advanced. Dito tayo sa hotkeys. Then, hanapin nyo yung inyong in-upload na sound effects. Asan yung sound effects? Madami na akong sound effects na nakalagay, oh. Nasa dulong-dulo siguro. Ayan, ito yung tawa natin. Punta tayo sa reset ito. Click nyo reset. Tapos, punta kayo sa inyong keyboard. Kung anong gusto nyong i-command dito. Pero kailangan laging may control. Control. Then, kunyari, 1. Mali. Dapat sabay pala. Control 1. Sabay yung pipindutin yung control 1. Dahil meron na siya naka-assign. Hindi na pwede siya. Ang lagay natin sa control C. Yan. Control C yung aking tawa. Hanapin natin yung isa. Yung wow naman natin is control V. Yan. Then, save natin. Yes. Punta tayo sa audio mixer. Hanapin natin yung tawa. Click natin to. Ito. Nakikita nyo to. Click nyo siya. Punta kayo sa advanced audio. Makikita nyo yung tawa. Ayan. Click nyo monitor and output. Kung gusto nyo monitor lang, okay lang. Gusto nyo output lang. Yan. Click nyo ng monitor and output para naririnig nyo at naririnig din ng inyong audience. Close. Then, siguro gagana na to. Testing na natin siya. Boom! Control. Boom! Then, Control B. Wow! Oo, no, diba? Ayun na yung ating sound effects sa ating OBS. So, yun na nga. Sana may natutunan kayo sa ating tutorial ngayong araw na to ang kung paano maglagay ng sound effects sa ating OBS para magamit natin sa ating live streaming sa YouTube at Facebook. Huwag nyo kalimutan mag-like, share, subscribe sa ating channel para update kayo sa ating tutorial video. See you next time. See you sa next tutorial. Yes, Papa Love here ng White Parents Tana signing out.